Hello YouTube, this is Merskin. Welcome back to my channel. So, ang itinerary namin ngayong araw na to is we will go to Aninipot here in Sikihor. And, hindi pa ako naliligo, mag-prepare kami. And my friend is actually right here. We are doing, or nagka-karaoke to. Dai! Say hi to my vlog! Yo! Hi! Hi! Baliw ka! Hoy! Say hi to my vlog, Dai! Dai! Ayan. So, ano na kasi, nagising ako around 11 siguro, so... Guys, stop this vlog! Stop this vlog right now! This is not... Okay, so ayun nga, baliw kasi yung friend ko, 11 AM ako nagising. So, after nyan, pupunta kami ng Camp Aninipot, so I'll just take you there. Hindi ko na i-vlog kung saan kami patungo kasi hindi nyo naman alam mo. Basta, punta tayo doon. See you! Hi vlog! At paakyat na kami. Kapoy ko yun. Litchi. Hi vlog! Hi vlog. Ito pala si sa Maria Cordapia hindi na nag-upload ng video. Kasi busy nagpapakoreana kasi eh. So, pero ato ka na tabangin bit-bit. Ako yung kalalo yun eh. Guys, gihangak na ko. Oh my god, this is too much. Bita, mga to tatong gagming balay dito. Ha? Ano ko dito na? Ano ko dito? Tatapando din mo niya. 600. Nandiyan kay pero wala ito. Okay, tour guide. Dali na. Dai. Oo. Dai. Oo. Damn this. Hey, wala ikuha niya akong phone og pang picture. Batasan siya. Pang video ra ni. Ano yun? Ako na okay ko si Juan Kanyo. Ha? Yung show sa tayo. Oh, kat. Wow. Yeah. Okay, okay. Position po yun. May ugay ra niyo. Sige, ugay. Dai ikaw kon dai. Diko. Ito. Ito dai dali. Order may isa sa kuan bantang. Wala rin siya ko andre. Saan siya? Ay, nung rafa, kuya, ilagay yung film niyo? 20 10. Hinihingal na ako guys. Ito yung place. Saan ka ba director yan? Tapos bababa tayo mamaya later para makita yung Hobbit house. Hinihingal ako. Jump shot. Dili pa yung diba? Dire? Sakit sa kanang kanila. Dili ko mo jump shot. Yeah. One. Nasa. If you wanna come and go here, come and go. This is really very nice pero ang init. Oo, na. Sige, kapat yan. Ready? 1, 2, 3, go. Toro pa siya. Buang ko siya yung video. So, these are the Hobbit houses. Hindi sa dire yun. Yeah. It's really cute. Char. So this is your view if you want to stay here. This is actually 850 pesos. Right, Rex? Na aircon dai? Di ma-picture po. Picturean ka mo be. Come on ba? There are rooms that has aircons. 850 ang aircon. But I think the non-aircons or kuan. 1, 2, 3. Halakit ba din niya? Ayun to mo.
Lami kay lang tao, lami kay picture ning ko ano. Ning kahoy ba nga ginasara. I think this is a 15-minute drive away from Sikihor Port. So, if you wanna come here, you just gotta ride a motorcycle. Char. It's 100 pesos. 150. Ay, 150 back and forth. Chorva bells. Matuo na utas. Guys, kakarating lang namin galing sa Camp Aninipot. So, ayan, pagod na kami. So, matutulog na kami. So, I'll just see you sa next vlog. Thanks for watching. Ciao!